ka English. Nakikuha kami, nakipangan kami itoy. Ta nagawis da mo, di kasinsin ko nga pang kami itoy. At kuha sumbrek kami ti swimming pool. Yung mga motor may bati medyo igidan. Ten bro. Ay dartan ni ka English na. Ha? Patay ka meloro ryan doy. Awan natin nga. Pwede may pakita sa swimming pool ko niya yun ah. Simple. Simple mati yan, naglas-lastog ka manan. Mayakin. Tayo, libut-libutin nga tayo mamain. Kita nagkatado ang titao ngayon, arkila ko na yan. Ay, niyabak, tanog digos dalaan. Tapos natakay na sumangpay. Nakpayag ka man, talibutin niya sa swimming pool ko, tangan, jakpay na bayabayadan. Kanyayo ata. Tanoy bagada nga, sanak nga basta-basta. Nagbayag road. Nagbayag ka di kuami di lugan nga nagluganan may. Lumaminsan ni katangkay tilugan yon nga naparpartap. Ah. Nangan ka tati kuya namigat ka. Kurang pa ka raw. Kurang ang talaga. Tayo nagtunak pa kanya ayon matigay. Nagbayag kayo nga sumangpay. Loy, kami mo tani mo. Tayo kayo pa lang urayo. Kumanta ka man ground. So ano, maminsan, katanga tilugan yung naparpartat. Ate doon, di kagawat niya pare. Hindi nalilipatan. Ano, di bayaw ko nga pataray kagawat. Saksak pinang ito. Ano nga yung ito? Sakit di panata. Yung nagang campaign manager na. Nibilas ko, palakas pa lang si Kirinaw. Ano ka? Maminsan, yun. Eh, isus. So ano maminsan matigag bayag-bayag. Sus. Ito lang. Ate nga swimming pool. Kanya ka to, yung majakpay nga nabayadan. Suna. Umabang ka ng spay. Ay. So nga ibagkadilang ka di baryo tayo, madi yung ibagbaga nga dati nagatang at dati majakpay nga nabayadan nga swimming pool dito. Ano mamuhay tayo? Nakatado. Nambigat atin hanggang, nambigatan. Nambigat atin kasinsin ka. Yung kurang. Yung baka madi man nakatuwar, agas na. So nga, kuradan. Damdaman, kuradan nilitam damdaman. Paminsan kanya matay? Ay, kapay kinagkikita mo kanyak, madyalaw na yung makakaanang kastiya. Kaya mo kipatawad ko kanya matay na napit ka nga tumanong dito. What? Nagpapayag ka ba? So, kita mga libutan. Ato, hindi 200cc ato. Kanya, takla ka lang pinangalak ato. Amoy ang di pinangalak ato. 100,000 lang. Ato, yung mga puro raya ka dyan sponsor mo kanya magkaroon ng timotor. Tapos sinakayak lang ato itong unak namin. Balik. Talagang hanapin nas gayang ilang taman no, taman bakbakay ko lang. Bagay mo ata kagay isip kayo. So atin ko na lang ng isip ton talagang alit-litaw. Wow, kanya mo talagang garo. No. Saka English ka kuha. Kapangasada. Sa iwam natin di kasi masabsabat mga tao. Atin yung motor niya ibang motor. At lang nag-sponsor man kanya ko. Injak lang kahit ngalaon. Talaga tumutur ko natin motor ko atoy. Motor ko may ati anay. Kita nagkatato motor ko. Sa ating swimming pool lahat di palpalipas ko lang atin na majakpay na bayadan. So ating swimming pool libut-libutan niya ipakita yung mamin. Dumdamay sa tayo pakita mi man. Pakita yung nakalaka lang dito nakasidag. Si angin. Kaya Basta ka English ito kapangas at kasinsin mo. Madipin nga nabarte ka dyan. Kumusta kayo nung nabarte ka? Agribipay lang nga pantay. Agribipay lang nga minom. Saan mo nung nakainuman? Madipin na kainom ka dyan. Ito ka English na ipashare kayo ti kwa swimming pool. Nandito na kami! Hi, kuya! Dito! Dito!
May ka-English na. Nagliliw kami. Agpa ka man, aglangoy-langoy ka man. Hindi ko alam. Sika, alam mo maglangoy. May ka-English na eh. Hindi ka English na kan kanta aja, hindi buka ko, hindi kasinsin ko. Malay mo, bilog ang lubong, di mo naman kasalanan. Mahusay ka kaibigan. Nag-line ka man nga ako man tagayan ko tanama. Amom, hindi pa kahit ko mga agaramit iti sarilik nga pa nga kanta iti. Tagpaminsan na lagkan kanta ng masos. Baybayadan daga ni iti talent pick. Guys, kain. Ato iti bayaw ko nga kagawad. Kan nga basta-basta ato ita tumitira tilitsun ato. Ato iti kay masan nga gluto tilitsun ti pa sultan kudarat matimilang nga ibagbaga. So nga ating nga bayaw ko tatay nga bigat. Salang atin no sumangpit na naluton. Nagluto ato eh. Ah, sabi ah. Man, raman naman. Himas talaga niya. Himas talaga pinagluto na. Raman naman. Kanina kita naghimas talaga. Raman ng tamay. Naghimas sarangsang. Wow! Yan. Hindi mo sin English. Ay, bawal magpapalito. Kaya po. Himas na eh, oh. Himas damon ko. Tataman makaraman Diyos to yan. Ima-ima mo ten. Kuhan kutsara ni busanak no English. Okay. Ni busanak. Boleh ketahuan kutsara na ya. Hindi mas sumakarula sa English. No. Ay, maliligo daw siya ka-English. Abog, di gusto tayo. Mayakan. Dive na ka-English. Yung dumang taon. Iya ba ka ajay? Ka-English ajay kasinsin ko nga tatay ajay naglangaw. Di na mo glangoy ajay. Tamdam daw, puputam dam naman ako gininumpay ka. Madi nga paniti ajay, adalam. Panijay, pangbubing ajay, sigurado ka-English. Pandam naman ajay. Iglastog, pero madi na mo glangaw. Nalamis ka-English? Tunay nga nalang guys. Floating tayo kaya mga ka-English. So ata tinangayatan nilingling kanya na nalang kami ng floating suna.
Hindi ako susto ba yaw? Babaw lang, isa lang na ha. Eh, supa. Surata na babaw. Ay, ito duman. Dumay. Balik ka maglulupa, kung kayo maglangon. Wow. Oh, no. Ringom lo. Oh, lo. Gojilo. Lagi sibuk. Ah, ka-English. Tanyo kay gusto yung pagkukuhanan kung saan ang adalaw. Adalaw mga tiya. Adalaw. Adalaw. Ikaw pa mo lang talaga. Ito lang pangumbeng. Lastig na stog. Pero basta. Kung nada pangumbeng, nagkadalo mo tayo. Kapay, gusto mo natin na yung tayo. Oh, no. Yan, tayo. Tama lang gamay na. 1, 2, 3, go! Lang magayang ni Jiro sa glangoy. Ling mo gaya natin ni Jeron. Ito mo lang na. O maglangoy. Ah, Jeron. Ba't ay ka lang ito niya? Ano magayaman? Bati ugot na. Ah, nagligan. Ay, ice! Huwag lang yung kaji sa kaji imam. Basta na yung balbalan mo. Nag-uwi ka. Ituwang. Pwede mo perpertakan na. Ininadam lang ko na. Tapos isa ka. Ikot-ikotin gusto mo. Tumba ka siya. Gusto mo na yun. Mukhang. Grabe ah. Nakan ka lang karoon, nag-iawit ka. Ay, nagtanggi. Grabe ba? Kagalian. Tagaray. Uy! Impagnan kay Glaze. Barati dala na na po. Grabe.
Ang init-init. Nagpudot. Oh. Ano nilinggan? Diyan? Sa likod, mas? May iliwan niya. English. Nag-bake ka may iliw. Siya, yan. Pressure in love. Ato, teka, nag-bet may iliw ang tibagat na ito eh. Nakakwata, naka-savings tarante ijay. Data. Tibatit niya spaghetti. Ay nga makarunay. Nyata nga dalam. Batit niya kwa. Kitson. Neneng. Namang kayo, nang kayon? Nang kayo? Ay, siguro mga anak, alam mag-make ko, ane. Nilingling. Dari tayo sunod eh. Ang mga tayo. Yeah. Nang kayo? Ate ako. Nakaawit ako lang tibatit. Kumuha dyan ninyo makungkunan na dyan nga tao. Dyan alas tugi dyan. Ay, ganun man eh. Pakataan. Kayawit na lang batit kaya apaw. Bainak mo yung dyan nga ako. Bursaw. So nga tata. Namigat siguro. Namigat kami inang. Nang kayo gano'n doon. Naglabang mo. Kailangan nanti glipas ti video tayo na apaw. Gawin ako. Diba ngayon?